upang lubusan po ninyong maramdaman ang aming mainit na pagtanggap sa inyo. Narito po si Hermano J.J. Sison, Local Youth President ng Cebu Tagum Penibia para sa kanyang welcome address. Isang mapayapang gabi po sa lahat. Isang pagpuri at pasasalamat sa Panginoon dahil muli po tayo pinagtipon-tipon para sa isang kasiyahan at makabulong talakayan tungkol sa napakahalagang pasasalamat ng lunduyong ito, Cebu Tagum Penibia, na may temang Diyos ang kaligtasan, Diyos ang kaluluman at kaligtasan, na nasusulat sa Awit chapter 62 verse 7. Bilang kabataan po sa lunduyong ito, kami po ay nasisiyan sapagkat muli po kayong nag-isa sa aming pasasalamat. Hindi po nag-ingat lang sa bawat isa ang layo ng lunduyong ito. Sabi nga po sa banal na kasulatan, ang bawat mag-iwan ng bahay, lupa, ina, anak, kapatid, na babae o lalaki ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Dahil sa patuloy nating paglilingkod sa Kanya, patuloy din gumagabay ang ating pong may gabal. Kung kaya tayo po ay magtiwala sa Kanya dahil ang Diyos ang kanlungan at ang ating kaligtasan. Muli, maraming salamat po and welcome to our 42nd anniversary. Imbalang kagawan tamo, makanalo man po iti kabayat, iti maging mayan lalo na nung esperado ka. At ngayon, atin pong pakinggan ang isa sa mga iniidolo ng mga kabataan dahil sa kanyang tagumpay. Ang former Youth President year 2003 na si Hermano J.J. Sison para sa kanyang inspiring message. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga magulang, sa mga kapatid po na nasa baba, at sa mga katulad ko pong kabataan na nag-iisa po ngayon sa ating pasasalamat sa Cebu Tagum Penibia. At bago po sisimulan ang aking maikling mensahe, gusto ko pong ipakilala ang aking sarili. Ako po si J.J. Sison, dating youth president po noong year 2003. Year 2003 po nung ako po ay bahala bilang pinuno ng mga kabataan. Actually po, nung time na yun, nasa kolehiyo pa po ako, hindi ako masyadong makapag-concentrate sa ating tungkulin. At sa tulong po ng mga aking katulad na kabataan, ay kami po ay tulong-tulong na gawin po ang mga gawain dito sa Cebu. Pagpasensyaan nyo na po ng konti, medyo hindi ko po masyadong gawa ng Tagalog dahil matagal na po akong hindi nananagalog. Since year 2007, hindi na po ako nananagalog. Yun po, year 2004, pagkatapos ko po sa kolehiyo, kumuha pa po ako ng kurso, PMA. Ano po ang ibig sabihin ng PMA? Alam niyo po ang PMA? Pahinga muna, anak. Nagpahinga po ako ng 3 taon, wala po akong trabaho. Inuukol ko po ang aking sarili dito sa tungkulin, dito sa ating lunduyan. At pagkatapos po ng 3 taon, siguro nakita ng ating Panginoon na kailangan ko na ang pinansyal.
Yun po, sa tulong ng Panginoon, siguro kailangan minsan sa ating mga kabataan, kailangan natin magligaw. Kailangan natin ng financial, kailangan natin ng minsan, kailangan natin ng pang-date sa mga girlfriend natin. Kaya yun, siguro po, kailangan ko na yung financial, kaya tinigyan ako ng blessings ngayon. At kung natatandaan po natin ang binanggit ng late President Macario Liwanag, sinabi po sa atin noon na pag nagsasalita po siya dito sa harapan at lagi niya sinasabi na yung salitang Kapampangan, Noel Cadoretang kaya naman masipag yung kasalbatayanan. Huling makapag-isawa lang anong mag-anak. Yapit po tayo na kalupa po ngini. Dininan ako pong magandang asawa. Yapit po, kasi po ginawa ko na po, siguro nakakara ako katungkulang ka dito. At ewan po bukod, maganda ka, malago niya pa po. Sana po kayo na naman. Ito ng malating inspirational kayo. At sana kayo sasama ng kayo ng katungkulan. Kasi bayan po bali ito na yung message ng biya ka mo MC. Nakapunta ka na salamat at may paglingi po. Maraming salamat po sa ating kapatid na si Hermano Resi Season. At ngayon po, maraming paraan po kung paano tayo magpahayag ng papuri at pasasalamat sa Panginoon. Isa na po rito ang pag-awit ng matayimtim at hawak ang sinting kandila na sumisimbolo ng liwanag ng ating mga kaisipan bilang mainit natin pagtanggap sa Kanya ng buong puso at pagmamahal. Kung kaya, samahan niyo po kami ipahayag ang ating pasasalamat dito sa pangunguna ng mga simple choir na susundan ng isang awiting pang-espiritu bilang paghahanda sa paghahatid sa atin ng banal na mensahe sa pamagitan ng ating medium na si Hermana Evangeline David. Magsitayo po tayong lahat. Ito pong makikita ang mga kandila sa inyong harapan.
Jesus. Ito'y maliligtas. Siya at ng kanyang buong sambayanan na may tapat na pananampalataya, karunungan, pag-ibig, at sa patnubay ng banal na Espiritu, sapagkat ang Diyos lamang ang inyong sandigan, kalakasan, at ang inyong kaligtasan. Ang presensya ng Panginoon at ang kanyang pag-ibig ay sumaindo. Maraming salamat sa buong may kapal na walang hanggan ang kanyang patnubay, walang humpay, ibinibigay niya ang tunay na kahalagahan ng kanyang pag-ibig. Gayon din sa lahat na dito'y na nagsipagdalo sa araw na ito bilang kadispirasan ng munduyang ito. Muli kayong naglakbay upang sa ganon inyong mapatunayan ang tapat ninyong katungkulan. Hanggang wakas, ang pasasalamat sa inyo'y iniaabot. Sapagkat alam ng bawat isa sa ganitong paraan, sa ganitong piging, o pagtitipon na nasasabing pagpapasalamat ng isang lunduyan, kayong magkakapatid, malayo, man at malapit, kayo'y pinag-isa ng Panginoong Diyos. Kayong lahat, iisa sa kanyang paningin. Marahil, sino man ang sa kanya'y tumanggap, ito'y maliligtas sapagkat si Jesus lamang ang nagbibigay ng katahimikan, kapayapaan, karunungan, at pag-ibig. At ito'y nasusulat, ang Diyos, ang siyang inyong sandigan,
kalakasan, kaluwalhatian, kanlungan, at ang inyong kaligtasan ng bawat nilalang na tao dito sa sanlibutan. Tanging ang pananampalataya sa Panginoon ang siyang nakakapaghanda sa inyo tungo sa kaligtasan. Ngayon kayo'y naririto sa panig ng kanyang karunungan at mayroon ng pananampalataya. Mahalagang tiyakin ninyo kung sino ka. Mahalagang tiyakin ninyo kung ligtas ka na. Sapagkat anumang bagay na tiyak mong nasa iyo, ito'y iyong pangangalagaan. Lalo mo itong iingatan ng may karunungan at kabutihan. Kung tiyak mong ika'y ligtas na, pangangalagaan mo itong katulad ng iyong pangangalaga sa iyong katawan. Bagamat ang sabi ni Pablo, sa sino mang tumanggap sa Panginoong Jesus, ang wika niya'y pagsikapan ninyong maging ganap ang inyong kaligtasan, na may lubusang paggalang at pag-ibig sa Diyos. Tanging ang tunay na pananampalataya sa Panginoong Jesus ang siya lamang makakapagligtas sa inyo, kaagapay ng mga mabubuti ninyong gawain, sapagkat ang nais ng Diyos na nasa langit ang lahat ay kanyang mailigtas. Hindi lamang ang bawat sariling naririto, kundi maging ang buo ninyong pamilya. Sapagkat huwag ninyong kakalimutin ang Diyos ang siyang naging ilaw ng sangkatauhan, ang siyang naging ilaw ng sanglibutan. Kayo na naririto at nakikinig sa magandang mensahe, walang hanggang karunungan. Sabi ng Panginoon, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Hindi nyo ito maitatago
isang lungsod na nakatayo sa isang burol, hindi niyo ito maitatago. Sapagkat walang sino mang taong magsisindi ng isang ilaw at pagkatapos inilalagay iyon sa malaking takalan. Sa halip ay ilalagay niya ito sa tunay at tamang patungan upang sa ganon matanglawan ang lahat ng nasa bahay. Ganon din ang bawat isa sa inyo. Paliwanagin ninyo ang inyong mga ilaw sa harap ng mga tao, gaya ng isang ilaw na inyong nakikita, ito'y nakahayag at nakikita sa pamamagitan ng inyong pagsunod, pag-ibig sa kapwa, at ang pagpapuri sa Ama na nasa langit. Ang tunay na tumanggap kay Jesus, ang siyang maliligtas, dapat subalit sino man ang sa kanya'y sumusunod, ito'y kanyang susubukan. Nang sa ganon, kanyang malalaman ang kanyang katatagan sa kanyang pananampalataya. Ang wika ng Panginoon sa inyo'y sinasabi niya, sa sino mang sa akin ay sumunod, kapupuotan kayo ng lahat. Ang sino man sa akin ay sumunod, subalit ang sino man sa akin ang mananatiling may tapat na paniniwala hanggang wakas, siya ang maliligtas. Ito ang kanyang wikang ibinibigay sa inyo. Walang hanggang kaligayahan, ang buhay na walang hanggan. Sa sino man sa kanya'y sumunod at nagpapasakop sa kanyang kaharian, ito'y mamumuhay ng may kabanalan. Sapagkat ang sino man na ito'y ligtas na, lalo niyang iniaabot ang pamantayan sa Panginoon at hindi ang pamantayan dito sa sanlibutan. Bagamat ito na marahil ang paraan upang bawat isa na sa kanya'y naglilingkod, itapon na ang gawain na hindi ito katanggap
katanggap-tanggap sa kaniyang harapan. Itapon na ang makasariling gawain sapagkat hindi ang malaking salapi ang sa inyo'y makakapaghanda sa kamatayan. Hindi ang malaking kayamanan o malaking lupain na dito ninyo natatanaw ang siyang makakapaghanda sa inyo sa kaligtasan. Ang wika ng Panginoon, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. Pagkat dito'y may naninirang insekto at kalawang. Gayun din, ito'y napapasukan ng magnanakaw. Bagkus, mag-impok kayo ng kayamanan doon sa langit. Doon walang insekto, walang kalawang, at hindi napapasukan ng sino man magnanakaw. Tumanaw na kayo sa malayo at hindi lamang dito sa malapit. Gaya ng Panginoon na nasa langit, ibinigay niya ang kaisa-isang kanyang anak upang pawiin ang kasalanan ng sanglibutan. Ginawa ng Diyos ang isang napakadakilang pagpapasakit upang ito'y mapatunayan sa mga taong kanyang minamahal. Sa ganitong paraan, sanang bawat isa'y magkaroon ng isang matatag na pananampalataya. Ang pag-asang ito ang siyang magbibigay sa inyo ng katatagan, ang angkla sa inyong buhay. Katulad ng isang barko na ito'y nakahimpil. Ito'y darating ang isang agos at ang laot na doon dadalhin kayo ng kabiguan. Subalit, ang sino man na sa kanya'y may matatag na angkla sa kanyang buhay, gaya ng pananampalataya sa Panginoon, ito'y kanyang maliligtas. Sapagkat ang angkla ninyo sa dagat, ito'y nakatuon lamang sa ilalim ng dagat. Subalit, ang angkla ninyong sa Panginoon na ito'y may matapat na pananampalataya. Hindi lamang ang kaila-ilaliman ng dagat, kundi pa man kayo'y nakaangkla
ng kalangitan. Walang hanggang pasasalamat ang sa inyo'y ibinibigay ng Panginoon. Dumaan man at dumating man sa inyo ang unos ng ulan, subalit hindi kayo natinag. Hindi nyo ito ginawang hadlang upang kayo'y humakbang dito sa pagtitipon ng dunduyan na ito. Sa bawat hakbang ninyo, sa utos ng Panginoon, idulog nyo sa Kanya ang sa inyo'y nagbibigay ng pasakit. Sino man na ito'y may karamdaman, ang inyong tapat na pananampalataya sa Panginoon, ang siyang lalong magbibigay ng kalunasan, kalakasan, pagkat siya lamang ang inyong sandigan, kaluwalhatian at ang inyong kaligtasan. Sa lahat ng naririto, mag-ingat kayo sa mga araw na darating sapagkat ang inyong panahon ay lubhang napakainit. Saan man kayo lumungon, ang trahedya at ang iba't ibang sakuna ay inyong nasasaksihan. Ngunit, sa pagbuhos ng ulan, muli ninyong masasaksihan maraming tao ang ito'y masasawi. Maraming mapipinsala na ito'y kanyang matatanaw. Marahil ito'y isang paraan upang bawat tao'y magbalik loob sa kanyang kautusan. Subalit, ang kaniyang wika sa inyo'y kanyang hinahabilin. Ang sino man sa akin ay nananatiling may katapatan, karunungan, pag-ibig sa kanyang kapwa, pagsunod sa kanyang kautusan, anumang pagsubok, sa kanya'y hindi niya ito mararanasan sapagkat nananatiling nasa kanya ang patnubay ng buong may kapal. Sa lahat ng naririto, sa huli, at sa inyo'y nag-iiwan ng isang malaking pasasalamat, ang bawat karunungan at pag-ibig na inyong maririnig sa inyong mga puso. Inyo itong pahalagaan at pagsikapin ninyong ang bawat isa'y maging banal. Ito ang sa inyo'y iniiwan sa tulong ng may kapal
kapayapaan sa bawat isa'y sana ay maghari. Sa huli, ito ang mga karunungan na sa inyo'y inaalay sa patnubay ng poong may kapal. Kayo'y manatiling may katahimikan at kapayapaan sa inyong mga sarili. Sa patnubay ng poong may kapal at sa tulong ni Espiritu Santo, ako'y nagpapaalam. Maraming salamat po sa ating Panginoon at sa ating magulang na si Hermana Evangeline David. At upang maging ganap at lubos nating maunawaan ang ating tema ngayong gabi na nasusulat sa Awit chapter 62 verse 7, Diyos ang kanlungan at kaligtasan, tinatawagan po si Hermano Noel Yumul para sa kanyang pagpapayag ayon sa mensahe ng banal na Espiritu, kaagapay ng ating tema ngayong gabi. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Huwag na po ata. Lahat mga kapatid po. Narinig po natin ang banal na Espiritu. Napakaganda po ng kanyang mensahe na dinala po sa atin at pinarinig ang kanyang mensahe, napakahalaga. Lahat po ng kanyang mensahe na sinabi ay nasa Bible. Lahat nakasulat. Wala akong narinig na mensahe sa kanyang mensahe na hindi nakasulat sa Biblia. Sinunod niyo po ang ating tema na Diyos ang kanlungan at kaligtasan. Sa panahon po natin ngayon, wala po tayong ibang sandigan o kanlungan kundi ang ating Diyos na buhay na lumikha sa lahat at makapangyarihan sa lahat. Siya lamang po at wala nang iba. Siya po ang pwede nating malapitan. Ano man ang ating problema, ano man ang kahapisan na dumating sa ating mga buhay, ang nasa puso po natin at nasa isip, ang Panginoon na nasa langit. Ako po sa aking paglalakad, tuwing ako'y naglalakad, palagi kong nasa isip ko ang Panginoon. Lumalakad man ako, nagdadasal ako. Saan ako magpunta, kaagapay ko ang ating Panginoon. Sa Biblia po, dapat po tayo ay matakot sa Diyos. Dapat po tayo matakot sa Diyos. Dapat po tayo ay magtiwala sa Diyos. At ang mga anak natin upang sila ay magkaroon ng matibay na kanlungan. Sa Kapampangan ang kanlungan santungan. Siya po ang ating santungan. Ang Diyos walang iba. Kaya ang sabi sa Biblia, ang nakasulat sa Isaiah 45, ito po ang nakasulat. At 22, kayo'y magsitingin sa akin
at kayo'y mga ligtas. Lahat ng kalawakas ng lupa, sapagkat ako'y Diyos at walang iba liban sa akin. Walang Diyos na iba liban sa akin. Bakit po sinabi niya ang ganitong pananalita na walang ibang Diyos na liban sa akin? Baka ang mga ilan, meron silang ibang sinasambang Diyos na iba sa Kanya. Di ba, kapatid? Kaya sino mang tao sa silong ng langit? Ako, pakinggan po ninyo. Nasa Gawa 4:12. Ganito po ang sinasabi. 4:12. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan. Sa kanino mang iba ay walang kaligtasan. Sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Sino po ang ibinigay ng Diyos na Ama? Ang kanyang anak na bugtong na si Yesu Cristo, na tumubos sa ating mga kasalanan. Siya po ang kanyang bigay sa atin, ang Panginoong Yesu Cristo. Kaya, dapat wag na po nating ibaling sa iba ang ating kaisipan, ang ating puso. Ang sabi ng mga ilan, may hawak-hawak sila. Ang kanilang pagkakilala, ang kanyang hawak ay ang kanyang Diyos. Ano man ang dumating sa kanyang buhay, maaaring tutulungan niya ang kanyang hawak-hawak. Maaari po kayang makatulong ang sinasabi niyang ang kanyang paniniwala, ang kanyang hawak ay Diyos. Sabi ng mga iba, ang Panginoon katulad ng larawan, katulad ng litrato. Kaya mga iba lumuluhod sa isang bagay na ginawa ng tao. Kung tayo po ay nagsusuri, nagbabasa ng Biblia, alam po natin ang tama at mali. Totoo po kaya na ang Diyos ay katulad ng litrato, katulad ng inukit, katulad ng anumang bagay? Kung siya po ay katulad, bakit pa natin siya tatawagin? Bakit hindi na lang yun? Kasama pa natin, awang-awang pa natin, gawin natin bilang matibay na sandigan. Pero kapatid, wala pong may tutulong katulad ng pagtulong ng ating tunay na Diyos. Pakinggan po ninyo ang kanyang sinasabi sa Gawa 17:29. Ganito po ang nakasulat sa Biblia. Yamang tayo ngayon lahi ng Diyos, ay hindi marapat natin isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pila o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Ang sabi sa Biblia, sa Gawa 17:29, ang Diyos hindi katulad ng ginto ni pila na ginawa ng ayon sa kabihasnan ng tao. Mali pala ang paniniwala ng iba. Kundi ang tunay na Diyos, sino man sa atin ay wala pa pong nakakita. Maski sa kanyang mga apostoles, hindi rin siya nagpakita. Sa kanyang mga propeta, hindi rin nila nakita. Pero ang kanyang tinig, narinig nila. Narinig nila. Kaya Apostol Pablo, may dumating sa kanyang isang pangitain na umihingi ng saklolo
At ang taong humihingi ng saklolo, ito ay nasa tagan Macedonia na humihingi ng tulong kay Apostol Pablo at ang kanyang mga kasamahan upang marinig nila ang salita ng Diyos. Sa pamamagitan ni Apostol Pablo bilang isang instrumento ng Diyos, lilipat sila sa kabila. Pahintay lang po yan. Hindi nakausap ng face-to-face. Apo? Kayo po nagbabasa ng Biblia, nababasa niyo po yan. Hindi ba? Pakinggan po ninyo. 16:9 ng Gawa. At napakita ang isang pahintayan sa gabi kay Pablo. May isang lalaking taga-Macedonia na nakatayo na namamanhik sa kanya at sinasabi, "Tumawid ka sa Macedonia at tulungan mo kami." Ang sabi ng isang pahintayan na po, yes. At pagkakita niya sa pahintayan, pagdakay pinagsikapan naming magsiparon sa Macedonia, na pinatutunayang kami tinawag ng Diyos upang sa kanila'y ipangaral ang Ebanghelyo. Oh, di ba? Humihingi ng tulong. Gusto nilang makarinig ng aral sa salita ng Diyos. Ipangaral ang Ebanghelyo. Di ba? Huwag na po tayong mangaral ng ibang aral pa. Kundi ang ipangaral po natin ang Ebanghelyo ni Kristo. Huwag natin ipangaral ang iba-iba pa kung ano pang klaseng aral. Di ba? Narinig po natin sa ating kapatiran o sa iba man, kung meron tayong nakikitang sari-sari store, pag sinabing sari-sari store, iba-ibang klaseng parinda. Sa salita ng Diyos, sa mga lingkod ng Diyos, sa mga nangangaral ng Diyos, meron ding sari-sari. Ito, meron ding sari-sari. Pakinggan po ninyo. Nasa Hebreos 13:9. Ganito po ang nakasulat. 13:9 ng Hebreos. Pakinggan po ninyo. Huwag na kayong padala sa mga turong sari-sari. Huwag na kayong padala sa mga turong sari-sari at di kilala. Mga turong sari-sari at hindi po kilala. Sapagkat mabuti na ang puso ay patibayin sa pamamagitan ng biyaya, hindi sa pamamagitan ng mga pagkain na di pinakikilibangan ng mga nag-abala sa kanila. Di ba? Pagturong iba, sari-sari po, na hindi natin kilala, na hindi nagbibigay ng kapakinabangan sa ating sarili, huwag na po natin pasinin. Huwag na po natin pasinin. Katulad ni Apostol Pablo at ang kanyang mga kasamaan. Sabi ni Apostol Pablo, hindi natin ipinapangaral ang aming sarili. Ang mga iba, nagsasalita, umahaba ang oras, ang ipinapangaral pala ang sarili, hindi si Kristo. Diba? Sa ikalawang Korinto 4:5, ganito po ang nakasulat. Sapagkat hindi namin ipinangangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Jesus na Panginoon. At kami ay gaya ng inyong mga alipin dahil kay Kristo. Oh, di ba? Kaya ako po, ang sinasabi ko sa inyo, ang pangalan ng ating Panginoong Yesu Kristo at ang ating pinabasa ay Ebanghelyo po ng ating Panginoon. Kaya ako po kontento na ako eh. Kaya sinasabi ko, sa Biblia ibinigay sa atin ng Diyos, maging kontento na po tayo. Narinig po kayo na ang Banal na Espiritu. Lahat ng kanyang sinabi ay nasa Biblia. Hindi po nagkulang, hindi nagmalabis. Hindi po ba? Sinunod niya ang lahat na nakasulat sa Biblia. Sapagkat maliban sa nakasulat sa Biblia, pag nagmalabis ka wala sa Biblia,
Anong sabi ng Biblia? Nagpapalalo ka. Di ba? Lumalabas yan. Pakinggan po ninyo. Nasa 4:6. 6:4. Sa 6:4. 4:6. 4:6 ng unang Korinto. Ang mga bagay na ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay nakatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nasusulat, upang ang sinuman sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba. Oh, hindi ba? Para hindi magpalalo ang isa laban sa iba. Ibig sabihin, tayo po ay sumusunod sa tamang aral na nakasulat sa Biblia. Sapagkat ang salita ng Diyos, ito po ay kanyang sinulat na walang kulang. Hindi na nangangailangan ng kanyang dagdag, kundi tayo po ay basahin na lang ang libro ng Diyos bago po magtapos. Sabi sa Isaias, ako? Sa Isaias 34:16, ganito po ang nakasulat. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon ko. Ang sabi sa Isaias, inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. Ibig sabihin, ang Biblia ay libro ng Diyos, aklat ng Panginoon. Hindi ba? Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Walang nangangailangan ng kanyang kasama, sapagkat inuutos ng aking bibig at pinisan sila ng kanyang espiritu. Pinisan ng kanyang espiritu, kinasihan ng kanyang banal na espiritu. Kaya ang Biblia, salita ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Na po? Kaya wag po natin kalimutan na alamin ang tama at matuwid. Na po? Kailangan magkaroon tayo ng karunungan, hindi karunungan galing dito, kundi ang karunungan tulad ng sinabi ng Banal na Espiritu, karunungan sa langit. Siya po ang gagabay sa atin. Na po? Kaya, kung meron pang ibang karunungan na nasa espiritual na pagtitipon, pagkatapos may iba kang marinig, ibig sabihin, iba na. Kaya pakinggan po natin, intindihin po natin, unawain po natin. Kaya ang pananampalataya na nasa atin, na po, hindi galing sa ating sarili. Po, biyayang ibinigay po sa atin ng Diyos yan. Nasa Efeso 2:8. Tingnan niyo po. Sa 2:8, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Ang pananampalataya po, kaloob ng Diyos yan. Kaya ang sabi ng Banal na Espiritu kanina, ang magtitiis hanggang wakas, siya po ang maliligtas. Tayo po ba makapagtitiis? Kung tayo po ay makapagtitiis, kasama po tayo sa kanyang sinasabi na may kaligtasan. Tayo po ay maliligtas pagdating po ng panahon. Maraming salamat po at